Ladies and gentlemen, welcome na naman dito po sa programang pinag-uusapan po natin ang lahat ng tungkol sa isang sport at martial art na talaga namang sariling-sariling atin. Mga kapatid, dito sa pagkakataon ito, kung dati pinag-usapan natin yung kultura at kasaysayan at yung competition setting ng Arnis. Sa pagkakataon ito, talagang basics talagang paano ba matuto, paano ba magsimula from zero. Ikaw ba may alam ko sa Arnis? Totally. Wala. Ako rin eh. Kaibigan lang ata, yun lang alam ko sa Okay. Siyempre, matututo po tayo. Ako po si Lord de Vera. Kasama ko po yung kambal ko na si Arvic Tan. Yes. Kambal naman tayo, di ba? Oo naman. At siyempre, ang Lodi na batang Arnis champion mga kapatid na si Ginoong Daniel Bernas. Dito lamang sa Usapang Arnis. Okay, sa pagkakataon na to, marami tayong dapat na mga malaman bago magsimula. Gaya ng... Teka muna. Size? Okay. Kambal. Okay. Nakabal. Tingin mo ba proper attire ba itong suot natin? Oo nga eh. Yun yung suot namin kanina, kambal. Parang, okay ba yung mga suot namin ngayon before mag-start sa Arnis? Well, okay naman. Ang important naman para sa akin is yung clothes, okay kayo, comfortable kayo to move. So, athletic wear, sports wear, yun naman yung kailangan natin. Basketball jersey, okay lang. Siguro pwede na rin, no? Pero hindi pa sasabit yan sa mga ganun, di ba? Depende siguro. So you're gonna have to practice it. Pero yung suot natin ngayon is perfectly fine. May mga ibang clubs though, meron silang mga uniform, mga vest, color designation depending sa mga ranko nila. So yun. So depende talaga sa instructor sa club. Pero yun, so yung sa session natin ngayon, okay na to, sportswear. We're good to move. Yun, okay na yan. Okay, tapos pangalawang, hindi pangalawa, yung pinakamahalaga na equipment sa lahat. Ang baston. Ang baston. So, it's known by baston, stick. Ito ba, yung iba sinasabi, ito ba yung Arnis mismo? Or does Arnis refer to the sport? Depende rin kasi, some people refer to this as the Arnis mismo. Pero actually yung Arnis, yung sport talaga yung at least for our system. Okay, saan ba kami makakabili ng mga ganito dan? Actually, marami namang bentahan ito, mga sports shops. Actually, minsan nakita rin ako sa National Bookstore, may mga ganun din. National Bookstore. Baka naman gawa sa papel yun. Hindi naman. Kahoy pa rin. Okay, anong material ba gawa ito? Itong particular sticks na to gawa sa rattan. Rattan. Yeah. So, rattan ano? Yeah. Normally, rattan wala. Meron ka ba narinig ng gawa sa mulabi, mga ganyan? Depende. Mabigat yun. Yeah. There are many, marami kahoy na ginagamit sa sticks. May mga gawa sa kamagong, bahi, yantok. So, depende rin sa supplier. Iba-iba rin yung katangian nila. So, some are heavier, some are lighter. So, yun. Depende sa preference. Pero yung pinaka-common talaga, rattan yung material. Oo. So, yung mga kung naalala niyo, yung mga silaon ng monoblock, mga rattan chairs, yung mga yun. Matibay yun, oo. Okay, so, paano ba yung tamang grip ng stick? Yeah. So, pag in-rip natin siya, actually, we have alternate ways of holding it. Yung pinaka-basic for us is hawak dito. So, about 1 fist length from the bottom. So, sa grip na ito, mas may control ka. Pwede mong ipaikot, pwede mong i-twirl and all that. Tapos, at close quarters, pwede mo rin gamitin ang tinatawag nating punyo or backhand for striking sa close quarters. Yeah. Pag long distance naman yung away natin, pwede rin hawakan dito. So, from this position, you're holding at the very end, mas malayo yung range mo. Yeah. Ang ano lang nun is you need more forearm and wrist conditioning because it takes a higher toll on your wrist. Yan. Tapos, saan ko ba pipress yung thumb ko? Yung thumb. Preference siya actually, pwedeng dito, pwede dito. Depends rin on the purpose of the purpose of the grip. So, minsan hinahawak ko siya dito if I want snappy strikes, tas paharap. Especially pag point system yung laban ko. So, gusto ko mabilis yung strike. Pero, when I'm going for power, I usually hold it here kasi ito yung talagang firm, tas pwede mong ihatak. Okay. Sorry. Siyempre, I'm sure may mga mapupulot talaga sila at matututo talaga sila sa mga videos natin. Pero kunyari, saan sila pwede mag-aral ba?
Yeah, actually yun nga eh. Minsan mahirap makahanap ng instructor, pero ang dami-dami talaga, especially here in the Philippines kasi syempre ito yung martial art natin. And in fact, if you were to just go to a park like Luneta Park, Quezon City Memorial, maraming instructors doon, especially in the weekends. Meron sila kanya-kanyang club and a lot of them actually open siya. You just drop by, you can ask about it, tapos pwede kang sumali. Oo. Okay. Luneta, minsan sa QC Circle, nakikita rin ako. Tapos, okay. Ano ba yung expectations namin kaya first day ko niya rin ng training na Arnis? Well, definitely there's going to be a lot of repetitions. Tsaka puro basics lang muna. Kasi syempre the basics are the fundamentals. So for some people, the first session might be a little bit boring. Kasi yun, parang simple strikes lang. Okay. Tapos you're working on the stances because you're trying to fix your balance, your coordination. So there's a lot of fundamentals na involved sa first session. And then as you advance, doon na dumadami yung mga intricate movements, yung mga medyo pasikat na galaw. So yan. Pero in the first session talaga, very basic, we stick to the fundamentals. So it's more on building talaga the foundation of the more advanced movements. Okay, meron ka bang para mga calisthenics or bang warm-up para sa, kunyari, yung basic? Syempre, yung mga basic warm-ups, we do stretching, we do warm-ups. With the stick, actually, ang ginagawa namin to warm up then is to kind of activate the wrists. So for example, isa sa mga warm-up namin, hinahawak namin dito sa gitna, tapos we kind of just rotate. So ma-feel mo yung wrist eh. You're trying to build the flexibility and also the endurance. Kasi from this simple drill, di ba? Mapapabilis mo na yung conditioning mo for faster and snappier strikes. Sinadya mo ba yan? Tamaan yung stick? Hindi. Kala ko, galing. Sukat na sukat eh. O, pero, nung una ka bang in-expect natin na sasakit talaga? Yeah, especially the forearm. Ako yung first time ko talaga yung talagang advanced training, tas yung todo. Yung arm talaga yung sumasakit. Kasi that's where the fundamentals of the stick work are. Pero syempre, we also have yung stances, footwork, and because of that, sasakit din yung buong katawan. Oo nga eh. Pero hindi naman siya delikado sa wrist. Yeah, so actually very important din when you're training, the instructor really has to make sure the form is okay. Kasi if you kind of just let loose, you can end up injuring your wrist eh. So it takes proper form talaga and proper conditioning. Kaya nag-warm up tayo. Kailangan talaga. Kasi ano katagal to? Actually for me, like 30 seconds to a minute, okay na yun. Tapos light lang and then you start to go heavy. Kasi when you... Both hands? Yeah. Both hands, yeah. Kasi pag humataw ka kagad and then beginner ka pa lang, minsan pwede ka ma-injure talaga yung wrist. Delikado. Matindi, ano? Okay, sa kamay yan, sa kamay. Yeah. Sa the rest of the body, mga stretch, mga calisthenics, so pwede natin The gawin. usual stretches din naman, so yung mga paikot lang, moving around, leg stretches, just the basics lang. So we incorporate naman, kasi modern rin naman yung training methods natin, we incorporate din what we learned from Other sports. Yeah, other sports or other fitness approaches para holistic talaga. Alam mo, siguro, magsimula na tayo. Sure. Tama. So we'll learn the basics. Okay.